Hello guys, this is our lunch for today. Binagoongang talong. Ito pa yung bagoong na nabili ko sa Denmark with onions, garlic, and dilis. Na may bagoong from Denmark. May natira pa. At syempre, may orange tayo para tanggal alat at saka uyam. Uyam, ano ba sa Tagalog? At yung design na oregano. Ang oregano talaga, hindi mawawala yan guys. I love oregano. Huwag nang patagalin yan. Let's eat. Kaon na. Kain na tayo. Thank you for watching.